Usap-usapan at laman ng social media ang Mr. Pampanga 2026 candidate na si RJ Perkins mula Angeles City sa swimwear competition na ginanap itong April 19 sa bayan ng Mexico. Kapansin-pansin ang confidence niya sa stage habang rumarampa. Agad na nag-viral sa social media ang video ni Perkins na nakatanggap ng sari-saring komento mula sa mga netizens. Beginning with our first candidate, Mr. Angeles City, RJ Perkins. Marami ang humanga sa kanyang stage presence, performance at tiwala sa sarili na itinuring ng ilan bilang pagpapakita ng body positivity. Kasabay nito, may ilang netizens din na nag-comment tungkol sa kanyang physique na umano'y hindi pasok sa norm, standard o tradisyonal na pamantayan ng isang pageant contestant. Ayon kay Perkins, hindi niya inaasahan ang naging viral na atensyon sa kanyang pagrampa at ikinatuwa niya ang mga positibong komento na natanggap mula sa publiko. Nakatakdang makipagtagisan si Perkins kasama ang 21 candidates para masungkit ang titulong Mr. Pampanga 2026. Gaganapin ang preliminary competition sa May 3, habang sa May 9 naman ang grand coronation. Para sa tickets at iba pang detalye, maaaring bisitahin ang official Facebook page ng Mr. Pampanga. Kasama si Rosvin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.